guys! Good evening, mga banati! Hi! Hi! Hi, baby princess. Baby princess! Oh, like Baby princess! baby. Ha? Holiday. Birthday? No, hindi pa birthday. Taking today. September 3 pa birthday mo. Me? Opo. Ay! Oh, sino walang pasok? Mommy! Happy ang baby? Yes! Yes! So guys, nag-iisip kami kanina pa ni Vanna anong gagawin namin sa vlog namin. Wala siyang maisip, wala rin akong maisip. Ang sabi Yes, ko, vlog. dahil yes vlog. Sabi ko, Love, mommy! wow! Naisip ko, dahil tambak yung yung damit ng isang bata dyan, tambak yung damit ng baby dyan, tuturuan ko siya magtiklop. Titignan natin kung marunong magtiklop yung 2 years old na bata. Tiklop ka ba? Nasaan yung mga damit mo? Ito. Ito, pakita natin. Ouch! Ay, sorry. Ayan, mga damit ng bata. Magtitiklop. Hi, mommy! Sige. Du. So, set up lang natin ha. Tapos magtitiklop na tayo ha. Okay, Okay. bye. Ayan, nagbabalik na kami ni Vanna. Ay, sorry. Okay, anong gagawin natin ba? Ayan, nag-uumpisa na siya magtanggal ng ng mga damit. Mga hanger. Hanger. Magtitiklop ka? Marunong ka? Yes. Yes daw. Tingnan natin. Dami mong damit. Daming damit. So ngayon, dahil araw-araw tayo may work, hindi si Mami B ang nakakapaglaban ng damit ni Vanna. Sino yung lalaban ng damit mo, baby? Ha? Mamsi! Ngayon, si Mamsi! Sino yung lalaban ng damit ni Vanna? Si Mamsi! O, say thank you to Mamsi. Oh. Wait, there's more. Diyan ka lang. Ati. Oy, dito ka lang! Tinikot mo yung camera. Teka, be! Dito ka! Upo ka dito! Magtitiklop tayo eh. Dito ka, dito. Usog ka doon. Magtitiklop ka. Papakit ka lang eh. Dito. Dito, bili! Ayaw. Saan ka? O, teka. Nililikot niya po yung camera eh. Ayan. Ayan. Okay ka na? Yes. Makikita mo yung tambak ng damit mo. Hi. Ngayon, tuturuan kita ha. Tignan natin. Ay! Ano ba yan? Magtitiklop pa to o maglalaro? Teka lang. Ito na, papakita natin. Titiklop na yung damit mo. You sit down here. Una, sando. Pakita natin sando kay Vanna. Then, ganito mag-ano na sando. Uy. Okay guys. Naglaro na siya. Sabi niya magtitiklop kami damit. No. Kala ko magtitiklop. Naglaro na po siya. It's fun. Hindi ganyan.
few moments later. Oh, ngayon guys, tapos na tayo magtiklop. Papakita natin yung tiniklop, ha? Yes. Tingnan natin yung mga damit ni Vanna. Tadaan! Palakpakan! Oh, nagtiklop ka ba? Mommy. Nagtiklop ka ba? No. So guys, hindi siya nagtiklop. Nanood lang siya. Yes, nanood lang siya sa akin at naglaro. Pero okay na din as meron pa rin bonding kasi habang nagtitiklop ako, kwento siya ng kwento, salita siya ng salita. So, enjoy na nga muna natin yung age niya. So, saka na natin talaga siya turuan. Pero at least, habang bata pa lang siya, na medyo natuturo-turuan na natin na dapat in the near future, siya na yung gagawa nun. Diba? Diba? Say yes, mommy. So, inaantok na siya, guys. Mukhang inaantok na ang bata. Makulit. Cute eh. So guys, ayun na. So let's end this vlog na kasi parang wala lang. Hindi naman natin na ano yung gusto talaga natin. Pero happy ang baby dahil walang pasok ang mommy. Ha? Kala ko ba? Vlog guys. O siya, sige na. Opi! So like and subscribe. Bye-bye! Bye-bye. Bye, Fanatics. Fanatics. Ouch. Bye!